What's up mga idol, no? So finally mga idol, no, andito na tayo ngayon mga idol sana sa BBC mga idol. At yun, season 5 mga idol na ng BBC mga idol. At yun at sobrang dami talaga ng ngayon ng mga nagte-training dahil sa yung first training, first toss ngayon sa sa La Paz Tarlac. Tama ba, boss? Okay, La Paz Tarlac tayo ngayon, no. At sana lang ito mga idol, no. Ito, marami tayong warrior ngayon mga idol, no. At dahil sa natambay tayo mga idol, natihinto tayo sa dating race. Ayun nga, dumami yung ibon natin mga idol. Nasa 15 yung nilalaban natin ngayon mga idol. So training pa lang naman to, no. Training pa lang to. At yun, mamimili tayo ng warrior natin dito na ipapadulo natin kung may dudulo. Yun ang At yun mga idol, no. At yun, 1, 2, 3, 4, 5 na crits na mga idol, no. Yung mga crits na talaga mga idol. At yun talaga napakasulit ni BBC mga idol. No, BBC lang sa kala mga idol, no. At yan, patuloy pang dumarating yung mga kalapatids mga idol. Maraming mga kalapatids na dumarating, no. At yan, galing sa iba't ibang sulok ng ng Angeles. Yun ang So tayo, time check tayo, no. 8:04 na mga idol. At yan, hanggang alas 9 tayo rito, no. Hanggang alas 9. So marami pang mga dumarating na galing sa sa trabaho. At yung hanggang alas 9. Hanggang alas 9 mga idol, no. At yan, dire-diretso pa rin ito mga idol. Tingin ko, makakarami talaga to yung makakarami tong si boss na yun dito, makakarami ng sakay rito, no. Maraming multi-training. At yan, mega shoutout daw kaya pa-shoutout to, no. Joel San Miguel. Alright, no. Talaga napakasolid talaga, no. Joel San Miguel, yung dalawang manugang, Joel San Miguel daw, mega shoutout sa'yo. Yung dalawang manugang. Tama ba, boss? Tama, okay, tama naman pala, no. Ayan, kaya Idol Richard Pangilinan, no. Mega shoutout. Baby. Ano mo na? Talpak mo na, baka talpak pa ng iba. At yan, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dito, no. At yan, sa mga subscriber natin dyan, no. Matagal tayo walang upload mga idol. At yan, ito yung upload na naman natin ngayon. Pinakaunang upload natin na sa bakbakan ng BBC mga idol. At yun saan na lang talaga, no, itong makapagpa-dulo tayo. Ito na mga idol, no. So tinatalpak na yung ibon natin, no. So yun na tinatalpak na yung ibon natin mga idol, no. Yan, nasa 15 piraso na laban natin mga idol, mga sibong, no. So yun mga idol, malapit yung parapol natin mga idol. So may paparapol tayo mga idol, mahinang nila lang. Yun ang sa mga gusto sumali mga idol, no, comment down mine lang sa baba mga idol ng video na to. At syempre kukuha tayo ng mga isali natin sa raffle. At yun sa mga solidary subscriber dyan, mega shoutout sa inyo, no. At sa mga magpapasubscribe pa, mega shoutout mga idol. Comment down below syempre sa next video, gagawa natin na shoutout dyan. Mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids. Ang daming kalapatids dito mga idol, no. Talagang pag itong unang training na to, no, dinumog talaga yung BBC mga idol. Napakasulit ni BBC mga idol, no. Ito na yung mga kalapatids mga idol. Ang daming ibon dito mga idol, no. Ayun na mga idol, na yung mga Malnourished natin mga idol, nakatalpak na rin dyan. Tatalpak na rin. Boss na, may shoutout ka? Mega shoutout nga pala sa manugang ni Don Joel San Miguel. Parang inulit ang uli, Boss na mo! Mega shoutout ka, Boss Norman. Alright. Okay. Ayun na at yun mga idol, at yun, pahisya na talaga, no. So ngayon yung matagal tayong hindi nakapag-upload ng video dahil nga sa wala namang race. At yun, medyo busy din tayo mga idol. Ayun sa abangan natin bukas nito, no. So samahan niyo ko sa abangan natin mga idol.
Kung sana lang na makauwi itong mga Magnoris natin, no? At yun, sa bagay, may training na rin naman to, no? Nag-training tayo nakarang araw. Nag-Tarlac City tayo, mga idol, no? At yun, asawa ng Diyos, nakauwi naman yung mga warrior natin, mga idol. Hindi lilipad yan. Hindi lilipad to. Yun ang mga idol, no? So may nasama tayo sa Sibong, mga idol, oh. Ito mga idol, no? Nasama natin, mga idol. So sa loob pa lang to, mga idol, di pa siya lumilipad, do. Kaya yun, buti na lang na napansin ng anak ko. Ayun na mga idol, na pag solid talaga, mga idol, pag dito sa pag-iibon, mga idol, marami ka magiging kaibigan dito na solid to, mga idol, oh. Ayun ang piraso. So 15 piraso. 14. Ayun ang ang daming ibon, mga idol. Ayun, solid to solid, oh. 15 piraso din. 14? 14 piraso. Pang 15 yun eh. Saan na yun? Mas idol, 15 piraso. 14. Oh. Balikan na kayo. Boss. Ayun ang yun, 14 piraso, mga idol, ibig na 15. Yung isang sibong natin, mga idol, nasama na, buti napansin ng anak ko. Ayun na mga idol, no? Talagang solid na solid, mga idol, oh. Dikit-dikit na yung mga ibon, oh. Idol, thank you, no? Okay, thank you. So yun na mga idol, na tapos na tayo magtalpak, mga idol. At syempre, no, bukas ito, no, abangan tayo nito, mga idol. At yan, samahan nyo ako magabang bukas. At sana lang na yung mga warrior natin, sana lang, mga idol, makauwi sila, mga idol, ng ligtas, mga idol, na. At yan, hanggang dito na to. Bye bye. The next day. Ngayon ko lang po siguro may experience to, kahit nung sa season 1, 2, and 3 tsaka 4, mas marami po ngayon. Okay, release! Release! Ayan po yung mga ibon natin. Pakikabog! Ayan po, sobrang dami mga ibon. Ayan po mga idol. Salamat po, sobrang salamat po sa suporta nyo sa BBC. Thank you po, hindi po namin makakalimutan ito. Kaya naman po, magagandahin po natin ang ating palaro. Sobrang gandang palaro po ang gagawin ni BBC dito. Hindi ko po kayo pababayaan. Lahat po tayo dito magiging masaya. Ayan po, pakikabog! Kabog! Napakarami pong ibon. Ayan po sila, ayan po. Kabog! Babo! Kabog! Napakarami pong ibon dito, mga idol. Idol, napakarami. Ayan po, legit na maraming ibon. Ayan po, syempre sa BBC nyo lang po ito makikita. Ayan po sila, mga idol. Ayan po, area pooling 745. Area pooling 745 po, Bulacan at saka Pora. Kabog, pare, dunga. Sige, ayan po, wala pa rin tigil ang labas ng mga ibon po natin. Ayan po, grabe. Ayan po, sobra. Huwag po kayong aalis dito sa istasyon natin sa BBC. Abangan nyo po, mga cash fan race. Makikita nyo po lahat dito yan. 2,000 years later. So yun na nga, mga idol, na good morning. At yun na nga, no, nag-release din ng mga idol. Ito na, may isang ibon na tayo, mga idol. May first bird na tayo, mga idol. Ito na. Ito na yung ibon natin, isang mga idol, no. May isang ibon na tayo, mga idol. Ayun, nag-release ng 745 din, mga idol, no. Yung sakto-sakto, mga idol, sakto-sakto yung pagkakit natin dito. Idol, no. Ito second bird natin, mga idol, no. So first bird natin tong white, mga idol. At yung may second bird na tayo, may darating na, yun na. Ito na. 2, 3, 4. Yun na, sunod na, mga idol. Yun na, time check tayo, mga idol. 8:23.
Ano mga idol, sunod-sunod din dating nila no? So may 4 na tayo. Ayan na nga. So 4 na yung dumating sa atin no? Ayun, sakto yung akit natin dito sa bubong mga idol. Dito na sila. So ayun. Ayun na nga no, at patuloy tayo mag-abang mga idol. Apat pa lang, meron tayo 14 piraso mga idol. So may 10 pa tayo mga idol. Yun nga mga idol, nakaka-excite mga idol. Ito yung gusto ko mga idol, yung may naghahagis doon. Tapos ikaw nag-aabang ka lang dito. Ito yung first bird natin mga idol oh. Yan yung yung white na yan. So yun nga no, training pa lang naman to mga idol. At yun, kailangan nating pag-aralan ng maayos itong mga warrior natin kung sino yung magiging first bird sa kanila talaga lagi no. Second bird tsaka third bird yun hanggang sa matapos yung training natin dahil sa hinga. Para makapili tayo kung sino yung mga warrior na ilalaban natin sa sa derby. So yun na nga mga idol no. Dito may isa pa tayo mga idol, may dumating na naman tayo mga idol. Oh, bakit basang-basa ito? Sino to? Nangyari sa mukha nito. Parang burog yung mukha ng natin, yung itim natin. Nangyari sa'yo. Ba't burog yung mukha nito? Burog na burog yung natin mga idol, yung black chick natin mga idol no. Ano nangyari rito? So yun na nga siya mga idol no. Ayun na from Lapas Tarlac mga idol no. 729. Ayan, burog yung mukha natin. Ano ba ito, parang sumusuka? Parang may tama. Ayun na yung puti talaga natin mga idol. Siya lang yung nakaka-shortcut dyan mga idol. Siya lang yung mautak dyan duman sa trapdoor natin mga idol. Pabalik mga idol no. Kung gusto nyo lumabas. Yun na nga mga idol no, may tama yung black chick natin mga idol. May tama, may duguan yung black chick natin mga idol, duguan. So yun na nga mga idol, meron pang na tayo mga idol. Meron na tayong pang 6. Ayun na nga mga idol no. So bigla na lang sumusulpot mga idol no. At yun, ayun na, so meron pa tayong siyam na inihintay no. Siyam pa yung warrior natin na di pa nakakarating mga idol. Pero isang black chick natin mga idol para may tama mga idol. Duguan mga idol. Duguan yung muka. Ayun na nga first training mga idol no. May tama agad yung natin. Ayun na, siyam pa hinihintay natin mga idol no. At yun, nauna na nga yung dalawang sibong kanina mga idol. So ito mga idol, may ibon na naman tayo mga idol no. Ito na mga idol. Ayan, pampito natin mga idol no. So yun na nga yung black chick ulit natin mga idol na dumating na. Ayan, time check 7:32. Ayun na nga na. Ayan, wala mang hingal mga idol. Di ba sila hiningal mga idol kasi malapit pa lang mga idol no. Yung first training ng Tarlac mga idol. Unti-unti na nadatingan sila no. Ayun na nga. So ito, may isa pa mga idol. Ito, may isa pa tayo. Ayun na, pampito mga idol no. Rumonta pa yung puti mga idol. Ito yung bago natin mga idol no. Kaya mga sibong natin mga idol no. So asan yan? Ito na. So ayan, magkapatid yan sila mga idol. Ayan, magkapatid yan, bago natin na yan. Ayan, nako. Lugun yung mga natin, lugun yung dalawang natin, dalawang sibong natin ha. Ano nga no. Ay, may pito na tayo mga idol. So yun na mga idol no. Time check tayo mga idol. 8:40 na mga idol.
At yun na, maraming grupo ng mga kalapati na paparating mga idol, oh. Ayan, oh. Napakaganda ng panahon mga idol, no. Napakaganda ng panahon. Yan, maganda uyan ng mga ibon ngayon. Pero yung ibon natin wala pa mga idol, no. So, kulang pa tayo ng 7 mga idol. Ayun na nga, no. So may 7 na tayong dumating, no. Kanina pa, no. At yan, 8:40 na. Wala pa rin yung 7. Kulang pa tayo ng 7 kasi ano to, 14 piraso mga idol yung ano natin, yung kinarga natin kagabi, no. At yun, pasensya na nga pala kayo sa ano, sa naging sounds ng video natin kagabi mga idol. Ang pangit mga idol, naging grounded yun, no. Grounded yung mic mga idol, no. Ayan na nga. So yun nga mga idol, na andito na yung dalawa natin mga idol, no. Ayan na yung Gracel tsaka Red Bar mga idol. Ayan na. Ayan na. Ayan na, pang siyam tong dalawa na to mga idol, no. Ba, chillax lang yung mga lipad dito mga to, ha. Chill lang, ha. So ayan yung Gracel natin mga idol. Ayan naman, no. Uy, hindi Red Bar natin to, ha. Bisita to isa na to, ha. Ay mga idol, bisita tayo mga idol, oh. Hindi atin yung Red Bar na yan. So yun mga idol, no. May kasama yung natin mga idol. May kasama yung Gracel natin mga idol, no. May kasama yung Red Bar. Iba yung Red Bar na yan. Yung Red Bar natin makinis yun. Check natin to, sino to Red Bar na to. Parang yung MacArthur natin to dati, ha. Ano mga idol, oh. So pang 8 pa lang mga idol, no. Pang 8 pa lang. Ito na, ito pa isa pa natin yung white plate natin, ha. Pababa na. Ayan na. Ayan na. Ayan, pang 9 na yan. Ayan, pang 9. Ayan na, hinatid niya lang, oh. Umalis na siya. Mukhang pagod na pagod yung ibon na yun, ha. Ayan na nga, no, tumuwi na. Ayan na mga idol, no. So ang 9 natin. So time check tayo mga idol, 8:49. Ano, dami pang mga pauwi mga idol, oh. Ayun, oh. So yun na nga mga idol, no. Mas lalo lumalakas yung init mga idol. Ayun na nga, time check tayo mga idol, no. So 8:50 mga idol, 8:50 yun. Ayun na nga, sa baba natin maghintay mga idol. Check natin yung red check natin mga idol na yung black check natin na duguan yung mukha, no. At yung sa baba natin maghintay dahil sa sobrang lakas na talaga ng init, no. At kulang pa tayo ng 5 mga idol. So yun nga, bali 10 na yung dumating sa atin. Ito, may isa pang papunta rito. So yun nga, no. Ito na, sa atin nga to. Ayun na mga idol, oh. Ayun na siya mga idol, oh. Ayun na. So yun na nga, so time check tayo, 8:50. Dumating to, at syempre kulang pa tayo ng kulang pa tayo ng 4 mga idol, no. 4 pa yung kulang natin. Yun na nga, no. At may isa pa. Ayun, so yun na nga, no. Baba na tayo mga idol. Sobrang init na rito. Masakit na sa balat mga idol. Pero sulit yung paghintay natin mga idol, no. Napakasarap maghintay mga idol, no. Kaysa nung ikaw yung magto-toast dun sa sa Tarlac, tapos di mo alam kung sinong unang dumating sa ibon mo dito sa loft, kasi dun bumibiyahe ka pa. Eto, may isa pa tayo mga idol. Ito yung sibong natin mga idol, oh. Ayun na, oh. Ayun na, so 4 na lang kulang natin. So ayun na.
So ayan na, medyo yung masibong natin mga idol na. Sila na ba yan? 4 na lang kulang natin. Ano yan, 3 na lang. Sino, baba na tayo mga idol. So yun nga mga idol na yan, dito tayo sa loft natin. At yun nga, kulang tayo ng 2 na lang kulang natin mga idol. Yan, 2 na lang kulang natin no, at kumpleto na tayo ng ibon. Yun nga, maaga pa naman mga idol no, so 9:02. Yun nga mga idol na, tatapusin na natin itong video na itong mga idol. At yun, maraming salamat sa inyo no, at sa mga patuloy na sumusuporta sa Muntikon Channel. Yun nga no, yun, sa next race na, sa next training natin mga idol no. Yun, titingnan natin kung consistent yung mga dumating kayo na umaga. Ay kanina, nung pinakaunang dumating, kung consistent sila sa pag-uwi. Yun no, baka sila yung magiging choice natin. Ito yung magiging choice natin mga idol no. Ayun no. Ito mga idol, at pati itong na to, pati itong yung black, gray, checkered gray seal natin. Na feather, white feather, yun ang ewan ko kung tama ba. Ayun mga idol, hanggang dito na lang to, at maraming salamat sa inyo. Bye bye.